Hello guys! Welcome back sa akin channel, and for today's video, sobrang exciting ng gagawin natin dahil gagawin natin pangkilay ang isang lip product. Yes, tama ang narinig ninyo, gagawa tayo ng pangkilay, alternative pangkilay using lipstick. Nakikita ko to sa group, sa FB page or sa FB group ng Careline Cosmetics, which merong isang member doon, I forgot her name, ginawang pangkilay ang isang shade ng lipstick nila since hindi daw niya yun magamit for everyday use kasi nga sobrang dark. Then she tried it and voila! Effective at okay naman daw. Dalawang shade yung pwede ninyong gamitin for your kilay, but for today I will be using the Careline matte liquid lipstick in the shade Graving kasi ito lang yung meron ako, ito lang yung available sa akin. Wala ako nung wallflower which is yung medyo greenish, pero sabi nila kapag in-apply daw sa kilay parang magiging grayish. Ayan si Graving. See, tignan natin kung pwede kasi una medyo natakot ako dahil may pagka-hint of red to, nakikita nyo sa camera. May pagka-hint of red. So let's try to use this lipstick as our pangkilay. By the way, flex ko lang yung nails ko. Ayan! Ang ganda, diba? So hindi pa ako nakakagawa ng nail or how to put fake nails, pero itong sticker lang yung ginamit ko. Ayan, ito pala baliktad. Yan. Meron na lang tatlong natira. Ang design nito ay YW215. Ilalagay ko na lang yung link sa description box kung saan ko nabili to. Sticker lang to, pero kinabit ko siya sa fake nails. At ito yung fake nails. Ayan, ito mismo yung fake nails. Merong iba't ibang sizes, pero same ng length. Nasa na lang yan kung gusto mo siyang putulan using nail cutter or what, pero ayan. Anyway, gawin na natin yung pangkilay. Dinungin ko na kayo para medyo mag-close na tayo ng landas. Ibabrush ko muna pala yung aking kilay. Kung merong mabrush. Ayan. Hindi ko mapapangako magiging perfect yung kilay na magagawa ko using this lipstick. Pero, yes. Sabi nila, pwede naman daw direct ganun. Pero since ginagamit ko to as lipstick din, so parang hindi siya hygienic. So far, yan yung kilay na nagagawa ko, and usually ganito naman yung kilay na nagagawa ko sa mga pomade ko. Pero masyado siyang, alam mo yun, masyado siyang plakado, masyado siyang walang emosyon na kilay. Pero compare mo sa kilay ko dito, it does its job, and I think pwede nga, maybe, no? May chance. So, gawin na natin yung kabila. So far, so good. Wala akong napapansin sa kanya. Parang medyo ano lang. Alam mo yung tattoo? Ayun, parang off lang yung feeling. Parang may matigas na something sa kilay mo. Pero, hindi naman siya bothering or hindi naman siya nakakatakot ng sobra. Hindi ko siya mag-wear test ng sobrang tagal, but rest assured naman wear test ko to siguro probably mga 5 to 6 hours. Kasi madali lang naman mag-oil up ang kilay ko. Tignan natin kung oily kilay friendly ba itong ating lipstick. Tignan natin kung nag-smudge or what or something. Kemerut. So, probably, pabalik ako for my final look. And let's see kung mag-oil up na siya. Ayan, nagbabalik po tayo. Gumawa na rin po ako ng makeup tutorial using the same brows, and almost 1 hour akong nag-film to finish this look, and wala pa akong nakikitang pangingintab. Meron, pero sobrang konti lang, as in very light na pangingintab or pag-oil up sa aking kilay, but ang ganda niya, in fairness. As far as I'm looking at my big mirror, para siyang sassy lady, parang ganun, pero mas mura. Mura na yung Sassy Lady, pero mas mura pa siya. Kasi nga,
Pag nagsisale ang Careline girl, 49 pesos lang. Full details na aking makeup, malalaman ninyo sa susunod na video or maybe basta. Hindi kasi ako sure kung yun ba yung susunod na video, pero malalaman ninyo itong look na to. Sobrang ganda, right? Glowy and peachy. You know it. You know it, girl. So, test out natin to. Again, 1 hour ko nang suot yung kilay and so far, so good. Babalikan ko kayo after maybe, final update. So, ayan, nagbabalik na nga po tayo mga kaibigan. Change outfit and wala na yung freshness ng ating look kanina. So, anyway, hindi naman yung freshness yung titignan natin, kundi yung kilay. It's almost 5 hours na yung nakakalipas. Running to 6. And as you can see, nagpalit na ako ng lipstick. Medyo na-haggard na rin ako at nag-blot na rin ako. Ginamit ko is tissue paper para makita ninyo talaga what's happening sa aking mukha. Ayan, nakikita nyo may orange. It's because of the Blythe cosmetics that I use sa cheeks ko, pero hindi yan yung pagtutuunan natin. Though Careline din naman yun. Kung di ito. May konting transferring ng lipstick dito sa tissue. Ayan. Dito nangyari yan kung saan medyo napakapal ako ng lagay. Kasi dito, kanina nung binablot ko naman, nagblot ako siguro 20 minutes bago ako mag-start mag-update. Sabi ko, sige, tapusin ko na. Ayan. Yeah, ito. And dito, ito na yung binablot kong side, itong part na to. Ayan nga, nagkaroon na siya ng transfer. Pero itong side, wala naman. So, maybe kapag medyo napakapal yung lagay ninyo, siguro, pwedeng mangyari na mag-transfer siya. Pero in fairness, isang beses lang kasi ako nag-update. And sa update ko na yun, makikita ninyo na makintab na yung noong part ko, pero yung kilay ko nananatiling matte. Though may konting sheen, pero not too much. For me, for 2 hours, 3 hours, yung last update ko, hindi na siya masama. Tignan na lang natin kung mabubura siya. Pasmado yung kamay ko. So ngayon, tignan natin kung magagasgasan ba yung kilay ko. Okay, hindi nyo makikita sa kamay ko kasi pasmado nga. Pero, wow! Wow! Did you see that? Amazing! Wow! Hindi ko ini-expect, besh. Parang walang nangyari. Nakita nyo? Nakita nyo, ha? Ginalaw ko at may konti. May nag-fade at may kumalat ng konti. Nakita nyo naman kanina, may nag-fade at kumalat ng konti, pero parang walang nabawas. So far, I'm liking it. Final verdict about this Careline matte liquid lipstick as your Pangkilay. Guys, you should try it. You should try it. As in, you should. Ang ganda niyang Pangkilay. Though, lipstick siya, kaya parang medyo tricky sa una. Since kailangan hindi ka masyado dito magkamali kasi nga madali siyang mag-set. I-test out ko pa since I have sensitive skin. Titingnan ko pa kung magkakaroon ako ng tigyawat dyan sa kilay kasi madalas talaga akong tinitigyawat sa kilay. If I will rate this product as Pangkilay, grabe. 5/5. Ganun ko siya ka-love. Hindi ka magsisisi na iti-try mo to, lalo na kapag mag-swimming ka for sure. Have ito. So, yun. Thank you so much for watching this review. Sana may natutunan din kayong hack. Though, medyo hindi na to bago sa time na i-upload ko to. Pero, sana may natutunan kayong hack. Or kahit naman hindi Careline, kahit naman anong brand yan, basta dark brown or brown, pwede.
Okay? Pwede. As long as hindi ka mag-allergy, hindi ka magkaroon ng tigyawat sa kilay mo, it's okay. So, yun. Sana nagustuhan nyo yung review ko sa Careline na matte liquid lipstick as Pangkilay. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, please do subscribe on my channel and click the notification bell beside it para ma-notify ka every time mag-post ako ng bagong video. And, follow me sa mga social media accounts ko, link on the description box below. Pati na rin yung mga past videos ko, nasa description box din, or nasa iCard dito. See you guys on my next video. Bye-bye! God bless us all.